Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from Mike and Jane's Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so announcement pa rin tayo. November 18, 2018, of course, 2 to 5 p.m. Nasa Bayanihan Kennedy Town Center tayo sa Hong Kong. Yan, so marami nang nag-register. Doon sa mga gusto magpa-reserve po, just message me sa aking FB, okay? And sa mga gusto ng ating mga products, hoodie, t-shirt, and sling bag, so message nyo lang din po ako or call me 0939-5254-311. Okay, so gusto ko lang share kanina yung message sa aming worship service kanina. Maganda kasi yung message ni Pastor, yung mga opportunity na misa nasasayang, di ba? Misa nasasayang yung mga opportunity as a Christian. So, sa message niya kanina, like, the opportunity to serve God, the opportunity to share God's word, the opportunity to pray, the opportunity to have your ministry, di ba? So, yun yung sa pang-Christian na buhay natin. Okay? So, habang nagsusulat ako, kasi ganun po ako ever since high school, pag umaten ako sa church namin, like time, may notebook and everything. So, naisip ko kanina, sa ibang dimension ng buhay natin, sa araw-araw nating buhay, sometimes we miss some opportunities. Diba? So sa ating lahat, sa lahat ng mga delivers natin, OFW o nandito sa Pilipinas, don't miss the opportunity. Pag nakita mo yung opportunity, by the way, dinefine kanina ni Pastor ang opportunity as pagkakataon na magamit mo. Okay, yun ang napakaganda nung ibig sabihin ng opportunity, yung Tagalog niya. Pagkakataon na sana nagamit mo para gawin mo yung pangarap mo. Pagkakataon, ito may ito ba? Paranin lang natin yung mga aso. Isa sa mga problema ng mga vloggers, yung noise, okay? Alright, so, pagkakataon na sana nagamit mo. Okay? Or pagkakataon na gamitin mo. That's opportunity. Okay? Pero marami tayo minsan namimiss na opportunity. Minsan, ang mga dahilan, minsan di natin na-recognize. Or minsan, nawawalan tayo ng lakas ng loob. Okay? O minsan naman, busy tayo sa ibang bagay. Di ba? So, yung mga dahilan kung bakit namimiss natin opportunity. Ano ba yung mga opportunity na minsan namimiss natin? Minsan na-miss mo yung opportunity na sana nagkaroon ka na ng sariling business. Nung may nag-alok sa'yo, sana ginrab mo na. Kaya lang natakot ka Diba? So you miss the opportunity na makapag-business ka. Okay? Ano pa yung mga nami-miss natin? Minsan, we miss the opportunity to be promoted. Minsan, di ba tayo na nga inaalok? Pwede ka ng department head. Pwede ka na maging supervisor. Di ba? Kaya lang, tayo minsan hindi natin ginagrab. Kasi iniisip natin, baka hindi ko kaya Baka hindi pa yung panahon. Ito na nga opportunity. It's knocking, di ba? So, you miss the opportunity to be promoted. Ano pa? Sometimes you also miss the opportunity to work abroad na mas maganda ang magiging buhay mo. Di ba? Kasi, meron kang hindi maiwan. Di ba? Meron kang mga hindi mabitawan. Na akala mo, yan na yung best, yan na yung better. Kaya may naiwan tayo opportunity. Diba? So, medyo makaso lang po. Medyo yung paligid natin, di na natin siya ikakat para hindi na tayo mag-edit mamaya ng marami. Okay, so ano pa yung mga opportunity na may-miss natin? Opportunity, okay, na sana nakapag-start ka na ng investment mo. Kaya lang, nag-alinlangan ka. Okay? Nag-alinlangan ka na baka matalo ka, baka hindi kumita yung pera mo. That's investment. Di ba? Okay lang sa first investment mo that you lost. Di ba? Sabi nga ni Grant Cardone, isa sa mga investment niya, hindi naman lahat ng ini-start niya investment, nagtagumpay siya Di ba? So may mga investment din siya na it did not work.
Alright? And I'm sure, lahat ng mga investor na kilala natin, may mga pagkakataon hindi sila hindi nag-work. And I myself, may mga investment po ako na kita ko parang mabagal, parang, it will not work. So, may mga ganun po talaga. Diba? So, ano pa yung na-miss natin? Ano pa yung na-miss natin? You miss the opportunity, okay? Na makatry ka ng ibang bagay na sana ikaw na ngayon yung isa ka na sanang speaker ngayon, isa ka ng writer, isa ka ng author, di ba? You miss the opportunity. Kasi nagkaroon ka ng fear, nagkaroon ka ng natalo ka nung kaba, natalo ka nung mas nanaig yung, yung alinlangan sa atin, di ba? So, ang sinasabi ko po ngayong gabi mga G-Livers, sometimes ang dami nating opportunity na pinapalampas sa buhay natin. Di ba? Ang dami nating sana, di ba? Sana ito na ako sana ngayon. Di ba? Sana nagkaroon ka na ng bagong sasakyan, kaya lang you miss the opportunity. Di ba? Kasi we are not able to have that meeting. Pinabayaan mo yung meeting, di ba? Pinabayaan mo yung isang dialogue na sana na-offeran ka na, di ba? So, something like that. Ang dami nating namimiss na mga opportunities. Sinasabi ko nga, paulit-ulit tayo. Yung mga opportunity na sana, ito yung mga pagkakataon na nagamit natin. Sana yung isa sa mga pangarap mo natupad na. Na sana isa sa mga gusto mo, target mo sa buhay mo, natupad na sana. Sana promoted ka na ngayon. O sana may investment ka na. Sana nasa ibang bansa ka. Sana na maayos ha. Hindi lahat kasi na nasa ibang bansa maayos eh. Sana ikaw na nagmamanage sa bagong business. Yan yung mga sana natin. Okay? So, Doc G, anong gagawin ko? Ang dami ko nang na-miss na opportunity. Ito ngayon, nakaharap ko yung mga aides na nanonood sa akin. Nasa stat ako ng aking YouTube channel. Meron pang 65 pataas. Ang laki din ng percentage. Okay? 55-64. 45-54. 35-44. Doc G, ba nung binabanggit yan? Out of topic yata. Hindi. Ito yung mga edad natin na minsan, na sana, or napakadami nating na-miss na opportunity. Di ba? Doon naman sa mga younger age, ayan, 13 to 24, meron pa mga opportunity na darating na sana wag nating ma-miss. So, para hindi mo ma-miss ang isang opportunity, ang advice ko, una-una, be ready. Di ba? Be ready para pag dumaan ang isang opportunity, isang pagkakataon, sasabihin mo, here I am, I'll take it because I am ready. Okay? Because I am ready. My mind is ready, my heart is ready. Okay? So, ready akong i-take yan. Okay? So, dapat you have to always have personal development, di ba? Nadidevelop ang sarili mo. Mga skills, ready ka lagi. Pag nandumating ang opportunity, di ba? Remember, I was watching Les Brown. Nag-apply siya, DJ, hindi siya tinatanggap. Hindi talaga siya tinatanggap. So, ginawa niya, sige, punta pa rin siya dun sa booth, sa studio. Meron siyang pinapractice na line niya, pinapractice niya yung line niya talaga. Ready siya. Kaya lang, walang opportunity. Until one time, yung DJ, parang, di ko alam, nag-absent or ano. So, walang mag-e-air. Because he was ready, ang sabi niya, I will do it. So, eto na opportunity, di ba? Nawala yung DJ, siya na ngayon. Nobody will do it, so ginawa niya siya. He got the position, di ba? Be ready. So that pag dumating ang opportunity, ikaw ang gagawa. Alright, so don't miss another opportunity sa buhay mo. Okay, be ready, have the courage to take the risk and take the chance. Alright, so please share this video sa mga kaibigan mo na alam mo na maraming opportunity na pinalampas na. So para hindi na lumampas ang mga opportunity para mabago ang buhay natin, di ba? Para ma-reach natin ang ating mga targets sa buhay. Minsan, di ba? Ang sinasabi ko nga po ay minsan kailangan mo lang ng isang chance, isang opportunity, di ba? Para ma-discover ka. Remember, ayan, bago ako mag-end, paano ako naging speaker? Okay, nagkaroon ng opportunity. May pagkakataon na kailangan na nagamit ko para matest ko kaya ko pa na maging speaker. Okay? The time na nagkaroon ng chance or ng opportunity na pwede akong maging speaker and I was ready. I was ready then. Okay? So,
Banggitin ko ulit, doon sa mga hindi po nakapanood ng aking mga sharing noon, naging speaker ako because yung speaker namin sa school, yung second batch, umuwi siya, there was an emergency. So, nobody will take over, nobody will do the talking. So, our president, tinawagan ako at sabi, G, ikaw mag-speak. So, I'm ready. The opportunity is there and I am ready. I have the skill. Okay? And, yun. That's the start of everything. From being a speaker, being an author, and a vlogger. Just because I did not miss that one opportunity sa buhay ko. Alright, so, starting today, sana sa lahat sa atin, OFW, dito sa mga kababayan natin dito sa Pilipinas, huwag na tayong makamiss na isang opportunity sa buhay natin. Alright, so thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!